Narito na guys ang ating honey wasabi tuna teriyaki. Siyempre, titikman na natin. Ayan. Hey guys! Welcome to MasterChe! Today, another fish recipe ang ating gagawin. But before we start, please don't forget to like and subscribe. Magluluto tayo ngayon guys ng honey wasabi tuna teriyaki. Ayan, mahaba lang ang pangalan niya pero masarap siya at madali lang gawin. So meron tayo ditong bowl. Paglalagay lang tayo ng kikkoman soy sauce. Ayan. At maglalagay tayo ng honey, of course. And wasabi. Pag gusto nyo mas spicy, pwedeng mas marami. Yan. And then, imimix natin, guys. Ayan. Pwede nyo itong gawin na overnight para mas malasa sana. Kaya lang dahil wala na tayong time. So, ayan. Ngayon, ilalagay lang natin sa ating marinade. Ayan, ganun lang kasimple. Pwede kayong gumamit dito ng ibang fish, pwedeng salmon, or kung ano yung prefer nyo na fish. Ayan. Ayan, ngayon, ipa-fry na natin. Lagay lang tayo ng oil. Ngayon, pwede na nating ilagay ang ating tuna. Lagyan natin ng pepper. Oh. Guys, pwede na nating patayin. At i-rest lang natin siya ng mga 5 minutes bago i-plate na natin. At titikman na natin. 5 minutes later. Narito na guys ang ating honey wasabi tuna teriyaki. Siyempre, titikman na natin. Ayan. Oh my God. Lagyan natin ng sauce. Oh my God, so yummy. Sarap, guys. Simple but yummy. Sana guys, sa inyong gawin ang ating honey wasabi tuna teriyaki. Napaka-simple, napaka-sarap. And please don't forget to like and subscribe and click the notification bell para every time may bagong video ay manonotify kayo. Thank you so much and God bless you all. Bye!